이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 4장 12절로 25절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Mateo chapter 4 verse 12 hanggang 25. 예수께서 요한이 잡혔음을 들으시고 갈릴리로 물러가셨다가 Nang iwan niya ang Nazaret, siya ay pumunta tumira sa Capernaum na nasa tabing dagat na sakop ng Zebulon at Neftali. 이는 선지자 이사야를 통하여 하신 말씀을 이루려 하심이라 일렀으되 Ang lupain ni Zebulon at ang lupain ni Neftali patungo sa dagat sa ibayan ng Jordan, Galilea ng mga hentil. 흑암에 앉은 백성이 큰 빛을 보았고 사망의 땅과 그늘에 앉은 자들에게 빛이 빛이었도다 하였느니라. Mula noon si Jesus ay nagpasimulang mangaral na nagsasabi, magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. 갈릴리 해변에 다니시다가 두 형제 곧 베드로라 하는 시몬과 그의 형제 안드레가 바다에 금을 던지는 것을 보시니 그들은 어부라. Sinabi niya sa kanila, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mamamalakaya ng mga tao. 그들이 곧 그물을 버려두고 예수를 따르니라. At sa kanyang paglakad mula roon ay nakita niya sa bangka ang dalawa pang magkapatid, si Santiago na anak ni Zebedeo at si Juan na kanyang kapatid. Kasama si Zebedeo na kanilang ama na nag-aayos ng lambat at kanyang tinawag sila. 그들이 곧 배와 아버지를 버려두고 예수를 따르니라. At nilibot ni Jesus ang buong Galilea na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ng ebanghelyo ng kaharian at nagpapagaling ng lahat ng sakit at ng lahat ng karamdaman na nasa mga tao. 그의 소문이 온 수리아에 퍼진지라 사람들이 모든 앓는 자 곧 각종 병에 걸려서 고통당하는 자 귀신 들린 자 간질하는 자 중풍병자들을 데려오니 그들을 고치시더라. At sinundan siya ng napakaraming tao mula sa Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea at mula sa ibayo ng Jordan. 아멘. Amen. 나를 따라오라는 제목으로 이 시간 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, halika at sumunod ka sa akin. 애초에 하나님은 우리 사람을 위해서 우주 만물을 창조하셨습니다. Sa pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa para sa tao. 그리고 아담과 우리 모든 사람을 하나님의 형상대로 하나님과 함께하는 존재로 지으셨습니다. At mula kay Adan, kabilang lahat ng tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 그래서 우리 사람은 영적 존재라고 그러는 거예요. Kaya nga ang tao ay tinatawag na espiritual na nilalang. 하나님과 같은 영적 존재인데 이 땅의 모든 만물들, 우리를 위해 지어놓으신 만물들을 다스리고 축복하며 주관하는 존재로 하나님이 사람을 육신을 입혀서 세우셨습니다. Tayo ay espiritual na nilalang na katulad ng Diyos. Ngunit tayo binigyan ng Panginoon ng katawang pisikal upang pamahalaan at ating ngang alagaan ng lahat ng nilikha niya. 그게 첫사람 아담이요 그 안에 있는 우리 모든 사람들이었어요. At yun ang unang tao na si Adan at lahat tayo ay kabilang sa kanya, nasa loob niya. 그런데 문제가 왔죠. Ngunit dumating ang problema. 에덴 동산과 같은 아주 좋은 환경 속에 있었는데 마귀의 거짓말에 속았습니다. Sila ay nasa napakagandang lugar ng Eden, ngunit nadaya sila ng Diablo. 우리 사람은 하나님의 언약, 하나님의 말씀 붙들고 사는 존재예요. Ang tao ay nilalang upang mamuhay na nangahawak sa tipan ng Diyos. 근데 창조 언약의 핵심은 이제 선악과의 언약에 두고 그걸 먹지 말라고 그랬거든요. At ang pinaka-sentro nga na nilalaman ng tipan ng paglikha ay sinabi ng Diyos na huwag nilang kainin ang bunga ng kalaman ng mabuti at masama. 근데 마귀는 하나님 말씀의 핵심을 가지고 아담과 하와를 속였습니다. Ngunit ang salita na ito ang mismong ginamit ng Diablo para dayain si Adan at si Eva. 그 하나만 먹지 말라고 그랬는데 그 먹으면 하나님처럼 된다고 속였어요. At sila nga ay dinaya niya na sinabi na sinabi na Diyos na huwag kainin, ngunit maaaring niyong kainin yan at magiging parang Diyos kayo. 그래서 아담과 함께 모든 사람이 하나님의 말씀을 거역하고 마귀의 거짓말을 붙들며 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. Kaya bilang kay Adan, ang buong sangkatauhan ay sumuway sa salita ng Diyos, sila'y nagrebelde at sila'y sinintensya ng kaparusahan sa impyerno. 이게 사람이 범한 원죄입니다. Ito yung makikita natin na orihinal na kasalanan. 이게 모든 각 사람이 이제 이 덧입은 운명이라고 그래요. 운명.
Sa mga tao sa mundo, ito'y sinasabi nila sa salitang kapalaran ng tao. 여기서 벗어날 수 있는 사람이 단 한 사람도 없기 때문에 하나님이 그리스도를 약속하셨어요. At dahil wala ni isa mang tao na makalaya mula rito, kaya ipinadala ng Diyos, ipinangako si Kristo. 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리의 모든 문제를 해결하시고 우리의 항상 함께 하시기로 그리스도 언약을 세워주신 것입니다. Tayo ay inibig ng Diyos at nilutas niya ang lahat ng problema natin sa pamamagitan ni Kristo at upang palagi isamahan tayo, pinangako niya si Kristo. 그리고 그 그리스도로 하나님이 직접 육신을 입고 둘째 아담이 되어서 우리 가운데 오신 것입니다. Sa pamamagitan ni Kristo ay nagkatawang tao at naparito sa atin ng Diyos at siya yung pangalawang Adan. 이 사람이 육신을 입는 모든 과정을요, 잉태되는 것부터 시작해서 이제 나이 30에 이르기까지 모든 과정을 가장 어려운 상태로 이제 오셔서 성장을 하셨습니다. At makikita natin na mula pa lang sa pagsilang niya hanggang sa umabot siya ng mga 30 taong gulang, higit ay namuhay siya sa kahirapan. 그래서 나이 30에 이제 보통 이 옛날에는 요셉도 총리가 될 수 있는 나이가 나이 30이었습니다. At yung edad na 30 o 30 taong gulang, ito'y galing tulad ng edad noon ni Joseph nang siya ay naging gobernador. 이제 예수께서 나이 30에 이르러 공생애를 시작하십니다. Sa edad din na ito ay nagpasimula ang Panginoon ng ministeryo. 예수님 앞서 이제 구약의 마지막 선지자로 사역을 했던 사람이 세례 요한이었어요. Bigyan natin na ang pinakahuli na ginamit ng Panginoon na propeta sa Lumang Tipan ay si Juan Bautista. 세례 요한이 예수님이 하나님이 그리스도로 오셨으니까 회개하라. 내가 주인 노릇하고 사는 것 회개하라. 천국이 너희 가까이에 왔느니라 그랬습니다. At dahil dumating na nga si Kristo, ang laman ng mensahe ni Juan Bautista ay magsisi na sapagkat nalalapit na ang kaharian ng Diyos. 요한은 회개의 세례를 베풀었어요. Kaya makikita natin na andun na pinahawakan niya yung patungkol sa pagsisisi sa pagbautismo nito. 예수님도 이제 사람으로 육신을 입고 오셨기 때문에 요한에게 세례를 받으러 가셨어요. At dahil nga nasa katawang tao rin ang Panginoong Jesus, kung kaya siya ay nagpabautismo rin sa ilalim ni Juan. 요한은 이제 이 성령 충만한 선지자이기 때문에 알아봤죠. At dahil puspos ng Banal na Espiritu itong si Juan Bautista ay nakilala niya kagad. 내가 주님께 세례를 받아야 되는데 주께서 저에게 어찌 세례를 베풀라 하십니까 하고 이제 못한다고 그랬어요. Na sinabi niya kay Jesus, hindi po maaari, ako ang dapat na magpabautismo sa inyo, ngunit bakit kayo ang lumalapit sa akin? 네가 내게 세례 주는 것을 허락하라. 이로써 하나님의 의를 이루자고 말씀하셨습니다. At sinabi ni Jesus sa kanya na ipahintulot mo na ako'y mabautismohan at dito nga may tatatag ang katuwiran ng Diyos. 쉽게 말하면 예수께서는 세례 요한으로부터 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양으로 선포되는 세례를 받으신 것입니다. Kaya nga makita natin na sa pasimula pa lang na nagpabautismo si Jesus sa ilalim ni Juan Bautista, ginampanan yung pagiging kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. 그리고 세례 후에 광야에서 이제 아무것도 낮에는 뜨겁고 밤에는 춥고 아무것도 먹을 게 없는 광야에서 40일간 금식하셨어요. Sa loob ng 40 araw ay nag-ayuno ang Panginoon Jesus doon sa ilang kung saan sa umaga napakainit, sa gabi napakalamig at walang anumang makakain doon. 사람이 처할 수 있는 가장 어려운 악조건 속에서 40일 금식하며 기도하시면서 이제 공생애를 준비하신 것이죠. Isa sa pinakamahirap na pinagdaanan niya itong 40 araw ng pag-aayuno at ito'y paghahanda niya para sa kanyang ministeryo. 이 반대로 아담은 에덴 동산에서 살면서 결국 아주 쉬운 언약 하나를 어기면서 실패했죠. At sa kabaliktaran noon ay napakainam ng kalagayan ni Adan sa hardinang Eden at isa lang ang utos na binigay sa kanya. 이 동일한 마귀가 이제 가장 악조건 속에서 이 40일 금식하신 이 예수님께 시험을 하러 왔습니다. Ngunit katulad ng Diablo na nandaya noon ay dumating din ang Diablo sa Panginoon Jesus na nag-aayuno sa loob ng 40 araw at tinukso siya. 첫사람 아담은
그냥 단방에 마귀의 거짓말을 받아들이고 이 시험에 넘어지고 죄 가운데 빠져버렸죠. Ang unang Adan ay agad na nahulog sa panunokso ng dyablo at nagkasala. 그러나 예수께서는 가장 악조건 속에서 걸어온 이 마귀의 시험을 하나님의 말씀으로 물리치셨습니다. Pamigita natin na sa napakatinding panunokso ng dyablo sa Panginoong Hesus sa kalagayan niya, ay pinagtagumpayan niya ito sa pamagitan ng salita ng Diyos. 그러시면서 메시아, 즉 그리스도의 공생애를 위한 준비를 마치셨어요. At ito nga ay natapos, naganap yung paghahanda para sa ministeryo ng Panginoong Jesucristo. 그러면서 이 마태복음은 오늘 본문으로부터 이제 예수님의 공생애를 본격적으로 이제 기록하고 있습니다. Kaya makikita natin dito mula sa bahagi na ito ng Aklat ng Mateo ay nakatala ang ilalim ng ministeryo ng Panginoong Hesus. 여기서 여러분 이제 하나님의 말씀을 어렵게 듣지 마시고 나를 향한 하나님의 말씀으로 잘 붙드시기를 바랍니다. Huwag natin gawing mahirap ang pakikinig sa salita ng Diyos. Ito ituring natin na mensahe ng Panginoon na binibigay sa atin mismo. 일단 기독교는 종교가 아니에요. Ang Kristyanismo ay hindi relihiyon. 우리 모든 문제를 해결함 받고 새 생명 얻는 생명의 종교입니다. Nalutas ang lahat ng ating problema at ito ay buhay na binigay sa atin. 이 종교가 아니라 그리스도와 하나 되는 거예요. Hindi ito relihiyon, ito ay pakikipag-isa kay Kristo. 근데 가장 명심해야 될 게 나라는 게 나중심, 내가 처한 이 현실 여기에 전부 다 묶여 있어요. Yung pinakadapat nating ingatan, yung pagiging sentro ng tao sa kanyang sarili. Ang lahat halos ay natatali rito. 여러분 나 하면 뭐가 생각납니까? Pag sinabing ikaw o sarili mo, anong naiisip mo? 그래 가난하다, 못 배웠다, 집도 없다, 힘들다, 못생겼다, 뭐 이제 여러 가지가 있겠지요. Maaring mahirap ka, wala kang pinag-aralan, o wala kang pera, hindi ka kagandahan, kagwapuhan, wala kang kakayahan. 그 반대로 나는 이제 부자다, 잘 배웠다, 대학 교수다, 높은 자리에 있다, 뭐 그럴 수도 있겠지요. O sa kabaliktaran naman, mayaman ako, may pinag-aralan ako, o professor ako sa college, or may mataas akong posisyon. 근데 거의 전부 거기에 묶여 있어요. Pero halos lahat ay parehas lang natatali sa kalagayan nila. 일단 그건 이제 세상에 이 나중심되어 그 환경에 묶여서 종로로 타는 거예요. Ang lahat ay natatali sa kanilang kalagayan at naging alipin ito. 그러나 우리가 거기에서 해방받을 수 있는 자유를 얻을 수 있는 유일한 길이 예수 그리스도입니다. Pero ang natatanging daan upang makalaya tayo rito ay ang Panginoong Hesukristo. 그래서 예수께서 내가 곧 그 길이요 하나님 만나는 길, 그 진리요 거짓에서 완전 벗어날 수 있는 유일한 진리, 생명이요 죽음의 전부 사망에 잡혀버렸으나 유일한 생명이심을 밝히셨습니다. Kaya nga sinabi mismo ng Panginoong Hesus na siya ang daan, siya ang katotohanan na nagpalaya sa atin sa kasinungalingan, at siya ang buhay na nagbigay sa atin ng panibagong buhay mula sa kamatayan. 그래서 내가 어떤 상황에 있더라도 내 근본 문제는 하나님께 반역하여 원죄 아래 지옥 형벌을 선고받은 사실을 내가 인정하고 성경에 있잖아요. Kaya sa anumang kalalagayan, dapat natin kilalanin na tayo nga ay nahulog sa pagkakasala, tayo sentensyahan, nakaparusahan sa impyerno. 그래서 회개하는 게 그겁니다. Kaya nga, dapat na tayo ay magsisi. Ito yung pagsisisi. 회개하고 내가 주인으로 단 걸 회개하고 하나님 앞에 엎드려 하나님의 답 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 모시는 것이 예수 믿는 것입니다. Magsisi ka na ikaw ay naging Panginoon ng iyong sarili at tanggapin mo ang Panginoon Hesus, siya ang paghariin mo sa buhay mo. 그래서 예수께서는 온 땅의 모든 사람을 구원하시기 위해서 그리스도로 오신 것입니다. Kaya nga ang Panginoon ay dumating bilang Kristo upang iligtas ang lahat ng tao. 근데 이 언약을 전하고 이 언약의 바통을 계속 이어나갈 민족으로 이스라엘을 먼저 택하신 거예요. At unang pinili na bayan ng Israel upang ipahayag ang pangako na ito. 예수님은 이스라엘만의 그리스도로 오신 게 아니에요. Si Jesus ay hindi lang dumating na Kristo para sa Israel. 하나님이 택하신 만민을 위한 그리스도로 오신 것입니다. Naparito siya bilang Kristo para sa lahat ng bayang pinili. 그래서 12절에 보면 세례 요한이 이제 그 왕에게 잡히셨음을 들으시고 갈릴리로 물러가셨다가 13절에 보니까
나사렛을 떠나 가버나움으로 이주하셨다고 그랬어요. Kaya nga sa talatang 12 hanggang 13, nang mabalitaan ni Jesus na dinakip si Juan, pumunta siya sa Galilea. Nang iniwan niya ang Nazaret, ay pumunta tumira siya sa Capernaum. 갈릴리는 저 이스라엘 나라에서 제일 북쪽에 북쪽 끝에 있는 호수지요. 그 갈릴리 지역 주변은 이제 국경이 이 외국과 접해 있는 곳이라 침략이 아주 많았습니다. Makita natin na ang Galilea, ito nga ay nasa tabing lawa at nasa ilagang bahagi ng Israel. 그래서 그 이름 없는 그 동네 나사렛을 떠나 이제 그 갈릴리 지역에서 다소 번성한 가버나움으로 이주하셨어요. At umalis nga siya doon sa Nazaret at lumipat siya patungo doon sa Capernaum na hindi ganun kakilala. 근데 그 동네의 특징이 뭐냐면 유대인만 사는 동네가 아니에요. 이제 전에 아수르에 점령당했을 때 아수르 사람들이 유대 사람들은 전부 이스라엘은 잡혀가고 아수르 사람들이 들어와서 살고 있는 그런 지역이에요. Ngunit makikita natin na ang katangian nito hindi lamang mga Hudyo o mga taga-Israel na nakikipamain dito, kundi marami ding mga Assyrian o mga Hintil na naririto. 그래서 인구 분포가 갈릴리 지역 특별히 가버나움 같은 데는 이제 이방인들이 아주 많았고 유대인도 살고 있는 그런 지역이었어요. Lalo na ang lugar ng Capernaum na magkahalo ang mga nakatira dito, may mga Hintil at may mga Hudyo. 거기에서 우리가 첫 번째로 그 가버나움에서 이제 천국 복음을 전파하셨습니다. Doon nga sa lugar ng Capernaum ay ipinahayag niya ang mabuting balita. 이게 예수님의 첫 공생의 사역이 가버나움에서 있었다. 이게 아주 중요한 거예요. Pinapakahalaga na sa pinakaunang ministeryo ng Panginoon ay nangaral siya sa Capernaum. 일단 세례 요한이 이제 사역을 하고 있을 당시에는 아직 공생의 사역을 시작을 안 했는데 세례 요한이 잡혔음을 들으시고 사역이 시작됐습니다. Hindi pa man siya magpapasimula ng ministeryo niya, ngunit nang marinig niyang balita na dinakip itong si Juan Bautista, ay nagpasimula na siya. 그러면서 갈릴리, 그중에 가버나움, 이제 갈릴리 전 지역들이죠. 그게 이방인이나 유대인이나 이제 섞여 사는 그곳에서 이 사역을 시작하셨어요. Doon nga sa lugar ng Galilea, sa rehiyon ng Capernaum, kung saan andun yung mga Hintil at mga Hudyo, doon siya nangaral. 예수님은 우리 제자들이 가야 할 길을 직접 당신의 몸으로 삶으로 보여주신 스승이요. 우리는 그 스승의 뒤를 쫓는 제자입니다. At makita natin na direkta sa pamagitan ng buhay niya at pagmiministeryo niya ay itinuro niya sa mga disipulo ano yung daan na dapat nilang lakaran. 그래서 이 가버나움, 세례 요한이 잡힌 뒤 이런 말들은 아주 중요한 말들이에요. Napakahalaga ng mga salita na dinakip si Juan at ang lugar ng Capernaum. 그래서 예수께서는 이스라엘뿐 아니라 이스라엘을 통해서 온 세상 사람을 구원하러 오신 그리스도십니다. At dito ay nahayag na si Kristo ay dumating hindi lang para sa Israel kundi para sa lahat ng mga tao. 예수님의 사역의 특징을 이제 세 가지로 이렇게 오늘 본문에 나와 있죠. At may kita natin sa ating teksto ngayon yung ilang mga bagay patungkol sa pagparito ng Panginoon. 첫째는 가르치셨습니다. Una, ang ginawa niya, nagturo siya. 둘째는 선포하셨어요. Pangalawa ay nagpahayag o nangaral siya. 셋째는 치유하셨습니다. At siya ay nagpagaling. 그러면서 그 중에서 제자를 따로 부르셨습니다. At kasabay nito ay niwalay na tinawag niya ang mga disipulo. 이게 사역의 핵심이라고 볼 수 있어요. Makita natin ito yung pinakasentro ng ministeryo ni Jesus. 예수께서는 그 많은 이제 갈릴리 지역에서 많은 이적들을 행하시며 당신의 하나님의 그리스도라는 것을 보이시며 복음을 전하셨습니다. Doon nga sa lugarang ito sa Galilea ay pinahayag niya o pinatotoo niya na ang patungkol kay Kristo at nangaral sa kanila. 근데 마태는 이제 14절, 16절 보세요. 예수님이 북정 국경 지역인 이 갈릴리의 지방에서 복음 전하신 것은 이사야를 통해서 말씀하신 것을 이루려 함이라고 지금 증거하고 있어요. At makikita natin sa mga talatang 14 hanggang 16, ang dahilan na nangaral ng mabuting balita ng kaharian ng Diyos sa Galilea sa Jesus ay na siyang hilagang bahagi. Makikita natin na ito'y katuparan ng sinabi ni Propeta Isaias. 하나님이신 분이 그리스도로 오셨는데 당신
마음대로 하시는 게 아니고 하나님의 말씀대로 사역을 전부 하셨어요. Hindi dahil dumating siya bilang Kristo, ay gagawin niya na kung anong pansarili niyang kalooban, kundi ayon sa salita mismo ng Diyos. 이게 바로 이제 예수께서는 아담 때부터 약속하신 그리스도이심과 모든 사역이 하나님의 말씀대로 순종하시는 사역임을 우리에게 보이시며 밝히시는 거예요. Ito yung nagpapakita, nagpapahayag sa atin na si Jesus ang Kristo na ipinangako mula pa lang kay Adan at ang ministeryo niya ay pagsunod sa salita ng Diyos. 아담의 반역 이후 이제 인간은 원죄에 잡히고 불신이 하나님 말씀을 믿지 않는 불신이 이 어둠처럼 쫙 퍼져버렸습니다. Mula pa lang kay Adan na nahulog ang tao sa urilan ng kasalanan at andun yung kawalang pananampalataya sa Diyos. 그들에게 지옥을 향해 끌려가고 있는 그들에게 그리스도이신 예수님이 오셨고 그 예수님을 이 모시는 때 생명의 빛이 우리 안에 임하는 거지요. At tayo nga na patungo sa kaparusahan ng impyerno, siya ay naparito sa atin bilang liwanag ng buhay na nagliwanag sa atin mula sa kadiliman. 여러분 잘 들으세요. 생명의 빛, 이게 어두움 가운데 있는 증거가 무엇입니까? 세상 모든 사람들은요. 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는 존재인지 알지 못한 채 어둠 속에 나중심으로 살고 있어요. At ito yung liwanag ng buhay, ngunit ano yung katibayan na nasa kadiliman tayo? Maraming taong hindi alam saan sila nagmula at ano ba yung layunin ng kanilang buhay. Sila ay namumuhay ng sentro sa sarili. 그 상태에서 부자면 뭐하고 많이 배우면 뭐하고 높은 자리에 있으면 뭐합니까? At anong saysay na ikaw ay mayaman o may mataas na posisyon o marami kang pinag-aralan? 그래서 예수님은 예루살렘부터 시작하지 않고 저 갈릴리에서 이 복음을 전하셨어요. Kaya hindi nagsimula si Jesus ng pangangaral sa Jerusalem, kundi sa Galilea. 세상 가치 기준으로 나를 이렇게 올가 묶으면요. 나중심된 사람은 일단 마귀에게 끌려갈 수밖에 없는 거예요. Kita natin sa mundo na ito, yung mga taong nakasentro sa sarili nila ay walang magawa kundi sila ay patuloy na dalhin ng dyablo sa kapamakan. 여러분 명심하세요. 하나님의 형상대로 지어진 우리 모든 사람은요. 하나님을 만나야 모든 문제 해결돼요. At pakatandaan natin, tayo na nilalang ayon sa larawan ng Diyos ay magkakaroon lang ng kalutasan ng mga problema kung makatagpo natin ang Diyos. 하나님 만날 수 있는 유일한 길이, 유일한 생명, 유일한 진리, 예수 그리스도입니다. At ang nag-iisang daan, katotohanan at ang buhay ay ang Panginoong Hesukristo. 그래서 하나님 만날 수 있도록 그리스도로 예수께서 오신 거예요. Kaya dumating si Hesukristo para makatagpo nating muli ang Diyos. 여러분 이 말을 어렵게 알아듣지 마세요. Huwag nating gawing mahirap na pakinggan ang mga mensaheng to. 그래서 자주 강조하지만 구원의 길이 들어가지 않는 설교는 이 설교가 아니에요. Palagi kong binibigyan tiin sa inyo na anumang sermon o mensahe na walang laman na daan ng kaligtasan, ito hindi sermon na matatawag. 그러면 두 번째로 예수께서 가르치시고 선포하신 내용, 이게 복음, 구원의 길입니다. At pangalawa, ano ba yung itinuro at pinahayag ni Jesus? Ito yung mabuting balita o ebanghelyo. 세례 요한도요. 구약 창세기부터 자세히 기록하여 전해진 구원의 길을 가르치며 선포한 내용이 회개하라. 그러므로 회개하라. 천국이 그리스도가 가까이 왔느니라 그겁니다. Maging si Juan Bautista, itinuro at pinahayag niya rin na daan ng kaligtasan ay nakatala na detalyado mula sa lumang tipan. Pinahayag niya magsisi kayo sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 그래서 세례 요한이 외친 게요. 천국 하나님 나라의 실체이신 분이 오셨다라고 이제 선포하신 거예요. At ang kanyang laman ng pagtawag sa kanila at kanyang pangangaral ay dumating na ang katuparan ng kaharian ng langit. 예수께서도 같은 말씀을 선포하신 것 같은데 회개하라 천국이 가까웠느니라. 근데 이 예수님의 선포는요. 그 천국의 실체가 바로 나다라고 선포하신 거예요. At kahalintulad din ito ng isinisigaw ni Jesus sa pinangangaral sa kanila, ngunit ang pahayag niya ay ako mismo ang katotohanan, katuparan ng kaharian ng langit. 여러분 지금 파스톨들까지도요. 회개하라는 말씀을 내 잘못을 이 회개하라 이제 이 나중심 상태에서 회개를 지금 오해하고 있는 사람이 너무 많아요. Ngayon, napakaraming mga tao, maging ng mga pastor na mali yung kanilang pag-unawa at pagtuturo patungkol sa pagsisisi.
회개하라는 말이 무슨 말입니까? Ano ibig sabihin ng magsisi? 이 구원의 길을 모르면요, 이 설명이 안 돼요. Kung hindi mo alam ang daan ng kaligtasan, hindi mo ito mapapaliwanag. 자, 회개하라는 말은 너희는 본래 창세기 1장, 2장 그대로 하나님의 형상이요 에덴 동산의 주인이었다. At ang ibig sabihin na magsisi, sa original, ikaw ay ayon sa larawan ng Diyos, nilikha sa Genesis 1 and 2, at ikaw ang nagmamay-ari sa hardin ng Eden. 그러나 창세기 3장 문제, 마귀에게 쏘아서 하나님께 반역하여 멸망 상태에 빠져버린 게 너희의 근본 문제다. Ngunit ang pangunahing problema mo, ikaw ay nahulog sa kapahamakan ng kasalanan dahil sa Genesis chapter 3 na problema. 그 증거로 하나님의 형상인 너희가 너희 자신이 너희의 주인 되어 살고 있지 않냐? At bilang katibayan nito, ikaw na sa original nilikhain sa larawan ng Diyos, ngayon ay naging Panginoon ng iyong sarili. 그러나 하나님께서 언약하신 그리스도를 나 자신의 구주로 모시면 모든 문제 해결된다. Ngunit kung iyong tatanggapin si Kristo na ipinangako ng Diyos bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, ang lahat ng problema mo ay malulutas. 그러니 내가 나의 주인된 반역자의 자리에서 회개하여 통에 자복하고 하나님이 보내신 그리스도를 구주로 모시라는 거예요. Kaya dapat akong magsisi sa kalagayan na ako'y nagtaksil sa Diyos, ako'y naging Panginoon ng sarili ko, at tanggapin ko si Kristo bilang aking tagapagligtas. 여기에 아멘이 돼야 돼요. Dapat na maging amen ang tugon mo rito. 그리스도를 구주로 영접하면 내 인생의 주인이 하나님으로 바뀐 것입니다. Kung tinanggap mo na si Kristo bilang iyong tagapagligtas, ang may-ari na ng buhay mo ay ang Diyos. 이제 하나님이 나의 주인, 그리스도가 나의 주인 되셨기 때문에 이제 새로운 삶, 하나님의 나라를 이루는 천국을 사는 것이 내 새 생활이에요. At ngayon, ikaw ay may bagong buhay na, at ikaw ay nanahan na sa kaharian ng langit, ito yung bagong pamumuhay mo. 그럼 내 모든 삶의 영역에서요, 하나님이 나를 주관하시고 그리스도가 나의 주인 되셔서 인도하시는 이걸 인정하고 사는 거예요. At namumuhay ka na kinikilala mo na sa lahat ng bahagi o aspeto ng iyong buhay, ando na ginagabayan ka ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. 이제 그 사람의 근본은 항상 이제 섬기는 교회를 중심으로 강단을 통해서 내게 주신 하나님의 말씀을 붙들고 그 말씀을 순종하여 사는 것이죠. At ang ganitong klase ng tao ay namumuhay na may paghawak doon sa mensahe mula sa pulpito at isinasa pamuhay niya ito. 그리 사는 인생 자체가 작은 예수 그리스도의 삶이 되는 거예요. Ang ganitong uri ng pamumuhay ay matatawag nating buhay ng isang munting Hesukristo. 근데 교회 다니면서도 파스토를 하면서도 이 말을 못 알아들어요. Pero kahit na yung iba'y dumadalo sa church o iba'y nagpapastor na hindi nila ito maintindihan. 이유는 딱 하나입니다. 원죄 나중심 때문에 그래요. At isa lang ang dahilan dahil sa original na kasalanan dahil nakasentro sila sa sarili nila. 아무리 말해줘도요. 나중심 상태에 있으면서 이 나중심이 원죄의 결과라는 사실을 이해를 못하는 거예요. Ano man natin sabihin, hindi nila maintindihan yung pagiging sentro sa sarili. 나는 내 것이 아니에요. Hindi natin pag-aari ang ating sarili. 근데 나를 내 것으로 내 주변에 보여지는 모든 걸 내 것으로 만들기 위한 삶을 사는 이게 하나님께 반역하는 삶이에요. Pero ang pamumuhay na parang ikaw ay may-ari ng sarili mo o ng mga bagay sa paligid mo, ito'y pagtataksil sa Diyos. 그러나 예수 그리스도를 구주로 영접하면 이제 그리스도의 사람이 되었지요. Kung tinanggap mo na ang Panginoon Kristo, naging tauhan ka na ng Diyos. 그럼 그리스도 지서스 패밀리가 된 거예요. Ikaw ay naging kapamilya na sa pamilya ni Jesus. 그러면 그리스도인의 가정, 사업, 학업 모든 영역은요. 하나님께서 주관하시는 거예요. Kaya bilang ikaw ay Jesus family member na, ang lahat ng bahagi ng buhay mo sa tahanan man, sa hanap buhay, 내게 주신 하나님 말씀을 붙들고 순종하며 주님 따르면요. 이제 나를 통해 하나님 나라가 이루어지는 거예요. hawak mo yung salita ng Diyos at susundin ito, ang kaharian ng Diyos ay magaganap sa iyo. 우리는 보다 나은 의식주를 위한 삶이 아니에요. Hindi ito buhay para mamroblema lang sa mga pisikal na pangangailangan. 노예로 가도 괜찮아요. 요셉 아니요. Di ba't katulad ni Joseph na bagamat naging alipin siya ay ayos lang? 포로로 잡혀가도 괜찮아요. 그게 이 문제가 아니에요. 다니엘, 사드락, 메삭, 아벳느고 많은 사람들이요. 바벨론 선교사로 귀하게 쓰임 받았어요. Ikaw man ay maging bihag, ito ay hindi magiging problema para sa iyo katulad ni Daniel, ni Shadrach, Meshach at Abednego at marami pa na ginamit para sa pagmimisyon sa Babylonia. 이를 일컬어 예수님이 말씀하신 게 내가 너를 사람을 낚는 어부가 되게 하리라 그 말이에요.
Ito mismo sinabi ng Panginoon na gagawing kitang mamamalakayan ng mga tao. 내 의식주를 위한 삶이 아니라 이제는 네 이웃을 살리는 삶이 되리라 그 말이에요. At hindi na buhay na namumroblema sa mga pisikal na pangangailangan, kundi buhay na magliligtas sa iba. 그러면서 세 번째로요. 주께서는 이제 첫 사역 오늘 이 본문 안에요. 복음 운동을 지속할 제자들을 부르고 계시잖아요. At ngayon, ang Panginoon ay patuloy na tumatawag sa mga disipulo na magpapatuloy ng kilusan ng mabuting balita. 8월 달에 이제 이스트포인트 이 새 학기가 시작된다는데 여러분 주변에 복음 운동을 지속할 제자들을 부를 수 있게 되기를 바랍니다. At ating schedule ng pagbubukas ng semester sa East Point ay ngayong buwan ng Agosto. Nawa yung mga tao sa paligid ninyo na potensyal na magamit sa gospel movement ay ilapit natin. 오늘 본문 18절부터 22절 보세요. 주변에 이제 갈릴리 주변 그 어부들이 많을 것 아니에요. 그 어부들이나 세리나 이제 이 사람들을요. 사람을 낚는 어부로 부르시는 것에 대해서 이제 증거하고 있잖아요. Sa mga talatang 18 hanggang 22, pinatotoo na tinawag niya ang mga mangingisda sa paligid, maring marami sila, at ilan sa kanila ay sinabi niyang gagawing mamamalakayan ng mga tao. 자, 베드로와 안드레가 이제 고기를 잡고 있는데 주님이 그들을 제자로 부르셨습니다. At isa na nga sa mga ito ay si Pedro at si Andres na tinawag ng Panginoon sumunod sa kanya. 나를 따라오너라 내가 너희로 사람을 살리는 어부가 되게 하리라. Tumunod kayo sa akin at gagawin ko kayo na magligtas ng mga tao. 물론 그 전부터 베드로와 안드레를 잘 보아오셨고 또 여러 가지 대화도 하시고 가르치시기도 하시고 그러셨겠지요. Anong kinausap niya sila at tinuruan niya rin sila. 그런데 이때 예수님이 이제 나를 따라오너라 내가 너희로 사람을 살리는 어부가 되게 하리라고 부르셨습니다. Pero sa pagtawag lang ng Panginoon sa kanila na sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamalakayan ng mga tao, 그들은 예수님의 부르심에요. 이 미루지 않고 연기하지 않고 곧바로 그물을 버려두고 예수님을 따랐어요. sa pagtawag mismo ng Panginoon Jesus sa kanila, hindi nila pinagpaliban o pinatagal pa, agad na iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod sila kay Jesus. 이게 바로 본토 친척 아비집을 떠나 내가 지시할 땅으로 가라고 아브라함을 부르신 것과 같은 내용이에요. Kahalitulad dito ng laban ng pagtawag ng Diyos kay Abraham nang sinabi sa kanyang, iwan mo ang bahay, sa bahay ng iyong ama at ng iyong mga mag-anakan at tumungo ka sa lupaing ipakikita ko sa iyo. 예수께서는 또 다른 형제 야고보와 요한을 부르셨죠. Tinawag din ng Panginoon si Santiago at si Juan. 그들도 이제 그물을 이렇게 깁고 있는데 부르심을 받고 곧 헤저테이트하지 않고 배와 아버지를 버려두고 예수님을 뒤따랐다고 그랬어요. Ganun din naman si Santiago at Juan na noon ay gaya sa kanilang lambat, agad iniwan nila ito maging ang kanilang ama at sumunod sila kay Jesus. 이처럼 예수님은요 결코 게으르거나 무책임한 사람을 들어 쓰시지 않았어요. At katulad nito, hindi ginagamit ng Panginoon Jesus ang mga taong tamad o irresponsable. 자기가 맡은 일에 책임을 다하고 최선을 다하여 일하고 있는 사람을 부르셨습니다. Tinatawag ng Panginoon yung mga responsable sa kanilang gawain na ginagawa ang kanilang makakaya para 구약 dito. 때 모세를 하나님 부르실 때도요. 모세가 목자로서 양을 치고 있을 때 부르셨어요. Nang tinawag ng Panginoon si Moises, makita natin yun yung panahon na siya ay nagpapastol ng mga tupa. 다윗을 부르실 때도 다윗이요 목동의 일을 잘하고 있을 때 부르셨습니다. Na tinawag din rin si David, mainam ito na nagpapastol noon. 엘리사를 부르실 때도 잘 하시잖아요. 엘리사가 소 여러 결이로요 밭을 갈고 있을 때 부르셨습니다. At ang panahon din na si Elias ay nag-aararo ng bukid, ay tinawag niya ito. 우리를 부르신 주님은요. 이제 우리를 새로운 제자를 부르신 주님은 제자들을 새로운 피조물로 만들어 가세요. At sa mga disipulo na tinawag ng Panginoon, sila ay ginagawa niyang bagong nilalang. 태초에 하나님께서 세상을 창조하시고 사람을 빚으신 것처럼요. 주님은 택하신 자들을 새로운 피조물로 빚어 나가세요. Sa pasimula, andun ang nilikha ng Diyos, ang mga tao at ngayon ay hinuhubog sila bilang mga bagong nilalang. 빚는 방법 나를 따라오너라에 순종하는 것으로 이루어집니다. At nagpapasimula ito sa pagsunod sa pagtawag ng Panginoon o utos niya na sumunod sa Kanya. 일단 주인 바뀌지 않으면요. 본질은 변화되지 않습니다.
Kung ang nagmamayari ng iyong buhay o Panginoon mo ay hindi magbago, hindi rin magbabago ang buhay mo. 내가 나의 주인 된 상태에서 백날 신학 공부하고 백날 교회 다니고 백날 파스토를 한다고 애를 쓰더라도 안 바뀌어요. Kung nakasentro ka pa rin sa sarili mo at magpapastor ka o ating ka sa church o mag-aaral ka ng theology, walang pa rin pagbabago. 그래서 결론, 부름 받은 자는 오직 주님만 따르면 됩니다. Kaya nga sa ating konklusyon, mga tinawag ng Panginoon ay kailangan lang sumunod sa Panginoon. 왜냐 우리는 본래 원죄로 인해서 영원한 지옥 형벌을 선고받고 흑암 세력에 잡혀 끌려가던 사람이었어요. Nasa orihinal na kalagayan tayo sinintensya ng kaparusahan sa wala hanggang impyerno dahil sa ating orihinal na kasalanan. 그런 우리가 하나님의 은혜로 예수 그리스도를 구주로 영접하고 사면 복음 받고 하나님 자녀되어 이제 새 생명 얻었잖아요. Nahulog tayo sa kadiliman, ngunit sa dakilang biyaya ng Diyos, sa pagtanggap natin kay Kristo bilang ating tagapagligtas, tayo'y napatawad at binigyan ng bagong buhay. 그럼 주님은 우리 각 사람과 함께 하시며 책임지시며 하나님 자녀요 주님의 제자로 이제 빚어나가시는 거예요. At ang Panginoon nga ngayon ay kasama natin at siya ang gumagabay sa atin at hinuhubog tayo bilang mga disipulo ng Panginoon. 그러므로 부름받은 자의 기본은요. 주님이 내게 주신 말씀을 아멘하여 잘 받고 주야로 다윗처럼 묵상하며 그 말씀 속에서 사는 거예요. Kaya nga ang pinakapangunahin sa buhay ng mga tinawag ng Panginoon ay andun yung pagsunod nila sa salita ng Diyos na ibinigay. Katulad ni David, binubulay nila ito araw at gabi at namumuhay sila para dito. 그럼 주님의 말씀은요. 우리로 하여금 이제는 더 이상 내가 나의 주인 되어 살지 않고 주님께 집중하며 살게 해주고 제자다운 제자로 만들어줘요. At dahil ang salita ng Diyos, ito'y tumutulong sa atin na mag-focus tayo sa Panginoon at hindi na tayo mamuhay bilang Panginoon na ating sarili at tayo maging mga disipulo na karapat-dapat. 그래서 여러분 교회 이 지서스 패밀리 산하의 교회 메시지를 통일하는 것은요. 바로 이 주님의 말씀을 이렇게 우리가 함께 붙들고 치유받고 제자로 만들어 나가는 첩경이기 때문에 그렇습니다. Kaya ang dahilan na may unified message tayo sa ating Jesus Family Churches ay upang patuloy na mapanghawakan natin isang mensahe at tayo mapagaling at maitatag bilang mga disipulo. 부름받은 신자의 기본은요. 내 주 예수 그리스도를 따르는 거예요. Pinakapangunahin sa buhay ng isang tinawag na mananampalataya ay andun ang pagsunod niya sa Panginoon Kristo. 따르는 기본, 나를 따르라 있는 주님을 따르는 기본은 주님이 내게 주신 말씀 붙드는 거예요. Ibig sabihin na pagsunod sa Panginoon ay ang pagsunod sa salita niya. 붙든 말씀 까먹고 잊어버리면 안 돼요. 주야로 묵상하는 거예요. At huwag mong kalimutan yung mensahe, salita ng Diyos na binigay sa iyo, bulayin mo itong araw at gabi. 그러면서 그 말씀을 가르치는 거예요. At ituro ang salita ng Diyos. 이게 기본입니다. Ito'y pangunahin o basic. 그러면 주 예수 그리스도를 닮아가는 거예요. At ikaw ay magiging kahalintulad ng Panginoong Jesus. 이것이 우리의 목표요, 이 방법이요, 이제 우리의 삶이 되는 것입니다. Ito ang ating layunin, ito ang ating pamamaraan, at itong buhay natin mismo. 여러분 혹시 아직 삶이 어렵고 뭔가 갈 길이 좀 이상하고 깜깜하고 그럴 때 어떻게 해야 됩니까? At paano kung may pagkakataon sa iyo na ando pa rin yung mga kahirapan at tila walang patutungan o madilim ang iyong dinaraanan? 다른 궁리 잔머리 쓰지 마시고 주께서 내게 주신 말씀 붙들고 항상 주님께 집중하세요. Huwag nating tunguhin yung kakaibang bagay, kundi panghawakan natin ng salita ng Diyos at tumuon tayo, bulayin natin ito. 그래서 히브리서 3장 1절, 12장 2절 보세요. 우리 마음과 생각, 우리의 눈을 그리스도 예수께 고정하라고 말이에요. 잠깐씩 만나는 게 아니라 고정하라. Kaya ang sinasabi sa Hebreo 12, 1 hanggang 2, na ating ituon, ipukol natin sa Panginoon na ating paningin, hindi lang sandali, ngunit dapat nakafix sa Kanya. 일단 예수께서는 흑암 세상에 생명의 빛으로 오셨습니다. Dahil ang Panginoon Jesus dumating bilang liwanag ng buhay. 예수 그리스도 구주로 영접하여 하나 된 우리는요. 이제 영원한 생명이 왔고 이제는 참된 빛 오셨기 때문에 깜깜하지도 이제 사망도 다 끝나버린 거예요. Sa atin na tumanggap na sa Panginoon Kristo, tayo hindi na lumalakad sa kadiliman dahil dumating na sa atin ang liwanag ng buhay. 그러나 세상 사람들은요. 하나님으로부터 멀리 떠나 흑암 세력에 잡혀서 종살이하고 있는 탕자들이에요. 집단한 탕자들. Ang mga tao na hiwalay sa Diyos at namumuhay sila sa kadiliman, sila yung mga alibughang anak na matatawag. 그들은 스스로 하나님께 나갈 수 없어요. At sa sarili nilang lakas, di sila makalapit sa Diyos. 길을 잃었고 걸어갈 힘도 없어요.
Wala silang lakas para mahanap nila ang tamang daan o makalakad sila. 그래서 주님이 아담 때부터 막바로 그리스도를 통해 너희를 구원하겠다고 구원의 손길을 내미신 것입니다. Kaya mula pa lang kay Adan ay iniabot na ng Panginoon ang kanyang kamay para iligtas ang tao. 오늘 본문에 예수님에 대한 소문이 갈릴리 지방뿐 아니라 온 이 남쪽 유대 지방 심지어 저 수리아, 아수르 저 위에까지 이제 퍼졌어요. At makita natin na sa ating teksto, ang balita tungkol sa Panginoong Yesus ay hindi lang kumalat sa rehiyon ng Galilea hanggang sa timog na bahagi ng Huda, hanggang sa Syria, at sa lahat ng mga sunuran pang lugar. 지금도 예수님 우리와 함께 계시며 이 시대의 구원 사역을 이루어가세요. Magpahanggang ngayon, ang Panginoon ay kasama natin at isinasa katuparan niya ang gawain ng pagliligtas. 그렇기 때문에 여러분들이 어떤 상황에 있더라도 주님이 내게 주신 말씀 붙들고 주님과 동행하며 주변 사람들을 영원한 생명이신 주님께 연결해주는 통로로 살 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya sa anumang kalalagayan, nawa sa pangalan ng Panginoon, kayo mamuhay bilang ebanghelista ng Diyos na humahawak sa tipan ng Panginoon at kayo magkonekta ng mga tao sa Panginoon sa 이게 pamamagitan ng buhay. 전도자의 삶이에요. Ito yung buhay ng pagiging ebanghelista. 전도자의 삶이 행복하시고 승리하는 삶이 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ay maging masaya at matagumpay ang inyong buhay pagiging ebanghelista ng Diyos. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Diyos Ama, salamat po. 어려운 길이 아니라 주님이 나를 따라오라고 말씀하셨습니다. Di mahirap na daan, kundi sinabi mo, Panginoon, susumunod kami sa iyo. 한 걸음 한 걸음 주님 손 붙들고 주님만 따르는 저의 삶이 되게 하여 주옵소서. Hayaan niyo po na sa bawat hakbang namin, nakakapit namin kamay sa inyo at kami sumusunod. 이를 위해 다윗처럼 내게 맡겨진 일을 성실히 하면서도 주께서 내게 주신 말씀을 붙들고 써보고 읽어보고 암송하며 묵상하는 저희들의 삶이 되게 하옵소서. Hayaan niyo po na katulad ni David, maging tapat kami sa mga pinagkatiwala niyo sa amin at ang inyong mga salita ay sulat, basahin, kabisahin at bulahin namin araw at gabi. 언제 어느 때 어떤 상황 속에서도 주님만 따르는 저희들이 되게 하옵소서. Hayaan niyo po na sa anumang kalalagayan ay sumunod lang kami sa iyo. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.